Your stories heard. This is Undeterred. Live! Podcast streaming on Spotify, Google Podcasts, and Apple Podcasts. Stories heard. This is Undeterred. Undeterred by Ken. Hello guys, and welcome to another episode of Undeterred by Ken. So we're back for another episode, and this time napakadami na namang nangyari. Yes, madami nangyari. So there were two synchronous classes this week sa ating acting journal number 7. Acting journal number 7 na? Ang bilis, wow. Okay, so sa day 1, anong nangyari, Ken? Sa day 1 namin ng synchronous class, nagkaroon kami ng sharing about viewpoints. And one of the highlights of this week is yung nangyaring slapping incident between Will Smith and Chris Rock. Yes, 'di ba? Sinampal ni Will Smith si Chris Rock after making fun of Jada Smith becoming bald, 'di ba? So, last time sinabi natin during the Hamilton performance na kailangan natin maging empathic when it comes to acting or becoming a performer, 'di ba? Chris Rock is a comedic. He is a comedian, 'di ba? And Will Smith is the same. He is a serious actor, A-list actor, performer. Ano pa ba? He's also a comedian, 'di ba? And during the Oscar skit, 'di ba? Yung nangyaring stand-up comedy ni Chris Rock doon. I think he crossed the line. Why? Bakit, Ken? Bakit parang pumapanig ka kay Chris Rock? Parang against ka kay Chris Rock? No, hindi. I'm weighing, 'di ba? This is part of the my ability skills, acquired skills in this class. I'm weighing everything, every element, component on stage. Ano ba nangyari? Chris Rock's material makes fun of Jada Smith's alopecia, 'di ba? And that crossed the line for Will Smith and for the audiences as well. We often look at a material, comedic material, as a material that dehumanizes people as if they're not capable of feeling what we are making them feel, 'di ba? And that is the line that Chris Rock crossed during that. And that led to Will Smith in believing that he can also cross the line of invoking and imposing violence towards a fellow human being, which is also wrong in so many levels. Yes, Will Smith, that's wrong. Chris Rock, that's wrong. Both of you were wrong. And ngayon nga, nagkaroon na ng mga palitan between them, apologies after apologies, Will Smith resigning from the academy, and things like that happened, which actually is a good learning siguro yan, learning point na nangyari sa dalawang actor na ito. Ang na-share ko nga doon, yung sa viewpoints, 'di ba meron tayong tinatawag na spatial relationship between one actor to the other, or the actor, and they both cross that line. And yung sa spatial relationship nga between an actor, makita natin si Will Smith na he's laughing, he's trying to brush it off, yung joke ni Chris Rock. Then after that, parang okay, nag-iba yung mood. Nung nagkatinginan na si Jada Smith at si Will Smith, parang nag-iba na yung mood nilang dalawa. And then Will Smith suddenly get up his chair and then walk towards Chris Rock. Pero alam mong hindi siya, parang meron siyang gagawing masama, pero hindi siya masyadong galit. Pinakita niya, pinerform niya na hindi siya masyadong galit. Parang okay lang, 'di ba? Nagkakaroon ka na ng dilemma. Ano bang gagawin ni Will Smith? Bakit siya tumayo? Is this scripted? Meron bang nangyaring? Is this part of the skit, 'di ba? Tapos biglang nung malapit na si Will Smith, nung tansyado niya na maaabot niya si Chris Rock, that's when parang humugot siya ng lakas, nag-super saiyan siya, tapos sinampal niya na si Chris Rock. Diba? That's how you analyze
using your skills and viewpoints, yung isang pangyayari, yung isang performance. And yun nga, unfortunately, hindi siya nagbunga ng maganda sa entertainment community. Bakit? Kasi yung ginawa ni Will Smith na yun, when he slapped Chris Rock, when he crossed that line and when he chose violence, 'di ba? Mapapaisip tayo. Pag nagpunta ba tayo ng ano natin, ng comedy bar, for example, pag pumunta tayo ng comedy bar tas na-offend tayo sa isang komedyante doon dahil ginawa tayong katawa-tawa, pinagtawanan tayo or whatever because of their material, are we going to do the same thing? Are we going to do what Will Smith did to Chris Rock? Are we going to do what Will Smith did to Chris Rock? Ganun ba yun? Siyempre hindi. And that is what Will Smith did, 'di ba? Nung ginawa niya when he chose violence. And then, yun nga, pinag-aralan din namin, tapos na tayo sa viewpoints. Babad na tayo dyan. Punta naman tayo sa theater and digital technology. Okay. So, in-explain naman dito sa section nito, day 1 pa rin tayo, in-explain dito ni Prof Nieto yung about sa theater and digital technology and how these two were incorporated in the past up until the future. Diba? And this time, we were focusing on acting. This is how theater makers incorporated again technology in the theater. Okay, ang ganda nito kasi ang pinaka-favorite ko dito is yung Deus Ex Machina, 'di ba? Or Machina, 'di ba? Yung ibig sabihin dito, yung sa theater, 'di ba? Sa sobrang dami ng conflict between actors or between characters, 'di ba? Man versus man, man versus nature, man versus God, and things like that. Yung masyadong maraming conflicts. Yung Deus Ex Machina, siya yung technology na bigla na lang mag-open yung stage ng malaki tapos may bababa sa gitnang God using the pulley system and such. I think this Deus Ex Machina is created by an Italian theater maker. Ginamit niya yung pulley system where pwede niyang ibaba, itaas yung isang God na manggagaling from heaven to resolve the conflict, and that is technology. 'Di ba? Ang ganda niya. And then meron pang isa. In the ancient time, meron tayong tinatawag na Nomakeia, 'di ba? Nomakia or Nomakeia. Ito yung naval ship battles. Ito yung mga naval ship battles na ini-stage ng mga Romans sa kanilang Colosseum, 'di ba? Colosseum. Colosseum. Ayan. So yung nakita, kung alam niyo, kung aware kayo about the Colosseum or Colosseum, ito yung bilog, 'di ba? And andun yung mga gladiator fights, gladiatorial battles, 'di ba? Doon ini-stage. And bukod doon, meron nga tayong tinatawag na Nomakia or Nomakeia. These are naval ship battles portrayed in the Colosseum. And yung Colosseum, pinupuno nila ng tubig yun. Isipin nyo na lang, paano nangyayaring napupuno ng tubig yung Colosseum? Wala naman dagat na malapit doon. Gaanoon binago ng technology yung theater, 'di ba? Through that technology, nagkaroon na tayo ng mga effects tulad ng mga tubig sa stage. Ano ba yung mga dito sa Philippines? Rock of Ages, 'di ba? Nagkaroon sila ng baha. Nagkaroon sila ng ganon dahil yun sa Nomakia. 'Di ba? Thank you Romans, 'di ba, for staging your naval ship battles sa Colosseum before. Ano pa ba? Trapdoors, 'di ba? O yung mga fan ng Wicked dyan, 'di ba? Nung binuhusan na ni Dorothy si Alpha ba ng tubig, nagmelt siya. O nagmelt ba talaga siya? Hindi. Napunta siya sa trapdoor, nagtago siya para mawala siya and mag-appear na para siyang nagmelt. Ganun. So that is how theater makers incorporated technology in the theater in the past up until the present. Ayun. Sa day 2 naman, kaya ang dami nangyari. Day 1 pa lang. Yes, day 2 naman tayo. So day 2, hatiin naman natin siya sa 2 exercises. Exercise 1 and exercise 2. Okay. Ano ba yung nangyari sa exercise 1 namin? Sa exercise 1 namin, this is an improv 2 class, which is called Oracle. Okay, what happened is we are divided into 2 groups. And then each group must think of 3 questions which will be asked to the other group. Okay? That you are put against. So, yung naisip namin, number 1,
Ang unang naisip namin nakakatawa is bakit doon ka nagsasawsaw? Bakit doon ka nagsawsaw sa banlawan ng sandok? Oh, 'di ba? And then number 2 is bakit di ka pa naliligo? And then the third one is bakit walang CR sa 7-Eleven? 'Di ba? Mga katarantaduhan lang. Pero dahil improv nga ito, bahala na sila kung ano yung sasagot nila or hindi pa nga namin alam kung ano yung mangyayari. Pinag-isip lang kami ng tanong actually and then tara, bahala na kami. So ito yung nangyari. Ngayon, tinanong namin ito sa aming mga iba pang mga grupo. And then nung tinanong namin bakit ka doon nagsasawsaw sa banlawan ng sandok, syempre ang sasagot niyan sila dapat. How? Sasagutin nila yan isa-isa. So one word per member. So kunwari, bakit doon ka nagsawsaw sa banlawan ng sandok? Number 1, because kasi or doon ako nagsawsaw sa banlawan ng sandok kasi masarap naman, ganyan. Isa-isang word, ganyan. So yun, ang exercise na to sobrang na-enhance, na-stimulate yung aming wild imagination on how are we going to adjust and adapt, 'di ba, sa aming co-actor on stage. So for example, nakalimutan niya yata yung line niya. Ano kaya pwede kong improv na sabihin para ma-realize niya na yun na yung line na sasabihin niya dapat, 'di ba? You're going to lead in your co-actor on stage para maalala niya, 'di ba? Without you panicking kung ano nang susunod na mangyayari. I think this is the takeaway for me for this specific class or this specific exercise ang aming improv 2. Ayun, nakakatuwa. And then yun nga, sabi nga ni Steve Harvey, diba? Like a Miss Universe, we must, as an actor, we must be quick on our feet. We need to develop our intellect, diba? Kung paano namin lulusutan yung mga challenges brought forth by, for example, hindi masyadong nag-rehearse yung co-actor mo, diba? Anong susunod na line niya, hindi niya alam. So, dapat alam mo rin. Dapat matulungan mo siya na maalala yun. And then, ano pa ba? Syempre, maganda doon. We are developing rapport between each other, between actors. Nagkakaroon kami ng trust, nade-develop lalo yung deeper level of trust with each other. Kung ano yung sasabihin niya susunod, dudugtungan ko. Collaboration, of course, ito yung pinaka number 1, collaboration. And then, yun nga, we need to adjust and adapt. Yun, yay, Oracle. Thank you, Ma'am Nieto, for introducing this exercise to me. And then, exercise number 2 naman. We were tasked to create a 2-minute performance. 2-minute performance lang, mabilis na mabilis, and then 2-minute lang din rehearsal. What were asked from us is, number 1, we need to invent a drink for selling. Sa amin yun, ha. And yung selling, ang drink na ito, kailangan namin ibenta through home TV shopping. O diba, yung mga O shopping, ganyan. Pero importante lang, kailangan merong beginning, pinapakilala kung sino kami, ano yung name ng binibenta namin, at middle, diba, kung anong feature ng binibenta namin, and we need a demonstration, and then ending, diba. Strong ending dapat, kailangan natin hikayatin, persuade ang ating mga manonood na bumili ng aming binibenta, diba. Ayun, so ano pang ginawa namin? Meron kaming tinatawag na improv exercise, itong 2-minute performance video na to. Ang ginawa namin, nag-formulate kami ng mabilis lang, usapan lang na home TV shopping network. So, welcome to the home TV shopping network, diba? O, diba? Pack shopping. Tapos, ang binenta namin is called Pink Elixir, diba? Malago naman. At mabenta naman ng color pink. At ito ay tubig mula sa pinigang sibuyas na kulay pink. At ang benefits nito, pag ininom mo, hahaba ang buhay mo at hahaba rin ang wifi nyo. Diba? Hindi magpuputol-putol ang wifi ninyo. O, diba? Dahil sa tubig na sapat, angat buhay lahat. Pink Elixir. Call us. Free Pink Elixir with free wifi. Diba? Ayun. Ang maganda dito, sa ginawa namin performance na ito, nagkaroon kami ng iisang language nung mga kasama ko na nagbebenta sa TV. 'Di ba? Home shopping network, kailangan mataas ang energy, yun yung gesture na in-observe ni Mama, and then kailangan din na bukod doon medyo professional pa rin ang datingan, hindi katulad pag nagbebenta ka sa FB Live, oy, kamusta kayo dyan? Oy, si ano yan pala, hello kayo dyan, shout out kay ano, 'di ba? Yun yung mga wala sa home TV shopping network.
na kailangan talaga yun yung mga wala because yun yung identifier naman yun ng mga nasa Facebook Live, 'di ba? So iba naman sa Home TV. Katulad ng pinag-usapan natin last week sa ating acting journal number acting journal number 6. 'Di ba? Iba-ibang klaseng performativity ang makikita natin sa iba't ibang platform. Ibang artist sa TV, ibang artist sa film, ibang artist sa soap operas, ibang artist sa noontime shows, 'di ba? Yun. Ganun lang 'yun. And then ano pa ba? Dito pumasok yung tinatawag nating in media res. Ano ba ibig sabihin nun? In the middle of things, 'di ba? Or into the middle of a narrative or a plot. So, dahil dun sa loop na 'yon, nagsimula kami na, kamusta kayo dyan? Ako nga pala si ano nga pala si ano, at binibenta namin ito. Tapos yung loop na 'yon ay magpapatuloy. Hindi mo alam, inaantok ka na, kakanood mo ng shopping. 'Di ba? Yun yung power ng in media res kasi sinimulan mo na lang siya, hindi na alam nung nanonood sa'yo na okay, kalagitnaan pala yon. So hindi mo alam kung naglo-loop lang, 'di ba? Yun yung in media res, ang ganda kasi yung narrative na ito pwede magtuloy-tuloy at hindi siya maputol ever. Ano pa ba? Yun nga, there are significant gestures. Ito yung mga behavioral gestures natin. Makikita natin mga common gestures used in performances in YouTube, in TikTok, 'di ba? Hindi ka naman pwede mag-vlog sa TikTok, hindi ka rin naman pwede mag-TikTok sa YouTube. 'Di ba? Hindi ka rin naman pwede mag-online sell sa YouTube. Hindi ka naman pwede mag-vlog sa FB Live. O, 'di ba? Ganun 'yun. Kung ano yung common gesture sa isang platform na ginagamit mo, yun yung dapat mong ganapan bilang actor or performer. So, nagkaroon kami ng assignment after nito. This is a reading break na. Reading break na sa wakas. Yes! Yay! Reading break na. Ayan. Pero nagkaroon lang kami ng assignment. Dati pa naman to, niremind lang sa amin ni Prof Nieto na magkakaroon kami ng assignment. Ano ba yung assignment namin? So yung assignment namin, we need to submit a 3-minute performance. Pero, kailangan meron siyang beginning, meron siyang middle, and meron siyang ending. And meron din kami kasing final performance, diba? Sa acting journal number 1 natin, dinascuss ko about yung final performance namin. Pwedeng karugtong na siya or parte na siya ng aming final performance or pwede siyang separate yung gagawin namin 3-minute performance video for midterm. Anong gagawin namin? Anong klaseng digital platform yung anong gagamitin namin digital platform para sa 3-minute performance na yun yung isang iisipin namin. Pangalawa, mag-formulate na kami ng idea anong klaseng 3-minute performance ba yung gagawin. At ang catch dito, long shot siya. Hindi siya pwedeng putulan, wala siyang effects, direct raw acting lang. And then isipin ko rin syempre who are my audience, sino ba yung aking audience, ano ba yung demographics nila, ages 18 above lang ba, lower, kids maybe, or adult, 'di ba? Or male, female, LGBTQ by audience ko, ganun. And nagkaroon din ng isang insight na napakaganda si Ma'am Nieto, si Prof Nieto, during our class after she gave our assignment for the reading break. 'Di ba? As an actor, mas madali daw magbawas kaysa sa magdagdag. So, mas magandang medyo overacting ka na sa umpisa kasi matutone down mo yun eh. So, sobrahan mo na. Yun yung sabi niya. And I think, as an actor, dito naman nagsisimula lahat, lalo na yung mga nagte-theater sa umpisa, sa mga bata pa nagte-theater, di ba sabi laging, overact mo, sige, lakihan mo yung galaw mo, lakihan mo yung kilos mo. Kasi pag nakita ng tamang tao yon, ng director na totoo, makikita nila na okay, itong batang to, kaya niya itong level ng acting na to. Kailangan na lang nating i-control, i-tone down, o diba? Para tayong mga X-Men, may mga powers tayo, tas kailangan lang natin siyang kontrolin, hasain, kung kailan natin lalakasan, kung kailan natin hihinaan. Totoo naman, mas madali talaga magbawas kaysa sa magdagdag. Kasi paano kung hindi mo na pala kayang dagdagan, bigay na bigay ka na pala, yun na pala yung limit mo, diba? Eh di wala na, hindi mo na alam paano ka mag-exceed, mag-excel dun sa pinili mong career. Mostly dito nga sa acting, sa performing arts, 'di ba? Ayun, yun lang naman ang ating insight for this week before tayo mag-reading break sa wakas. Yes, mag-reading break na. And yun lang naman. And I'll see you guys again. Thank you guys for listening to another episode of Undeterred by Ken, and for joining me in this another acting journal, which is acting journal number 7. I'll see you guys again next week.
for another episode of our acting journal series. Thank you guys. Bye-bye. Your stories heard. This is Undeterred. Live. Podcast streaming on Spotify, Google Podcast, and Apple Podcast. Stories heard. This is Undeterred. Undeterred by Ken.